Hello sa aking mga ka-Bunny Live. Ayan, sa araw na tuturo ko sa inyo kung paano magpalit ng faucet sa lababo para may idea kayo. Kasi itong faucet ko, ayan, malakas na yung tulo niya. Dati pa isa-isa lang. So nung malakas na, so nabot na siya ng week. So need ko na siyang palitan. Pasensya na sa boses ko at malat-malat pa galing sa sakit. So ayan, bumili ako ng bagong faucet. Kahit mahal, binili ko na kasi pinili ko talaga yung stainless. Kasi yung may ibang nabibili ko, taste pa lang nakakalawang na. So ayan, ang tagal kong namili kasi yung iba sobrang mali ng pinakababa na nakita ko na pwede sa lababo ko. Yan, stainless talaga siya. Makikita nyo naman kung paano pilatis ng stainless. Mabigat siya ng konti. Hindi katulad ng mga iba. So ayan ang binili ko, stainless. Mas worth it bilhin kasi kahit mahal, matagal talaga siya, stainless kaysa naman bumili po kayo ng mura tapos mamaya kakalawangin na rin, pipili uli kayo. So ganun din, so bilhin nyo na yung okay at mahal. Ayan, mag-start na yung gagawa. Kailangan unahin sa ilalim ng lababo, may tatanggalin doon yung hinigpitan, luluwagan naman siya para matanggal yung faucet sa taas. So ayan, kalikot, sobrang nahirapan kasi bumubungko siya sa may lababo, kaya medyo konting tiis hanggang gumalaw na yung nasa taas. Ganyan ang pagtanggal, hinay-hinay lang at baka may mapali sa ilalim, mahirap na magpalit ulit. So ayan, watch po natin saglit. Hinay-hinay lang siya kasi hindi naman pwedeng bilisan kasi nga baka may maputol sa ilalim ng lalababo. Ang hirap talagang magpalit. So kailangan tiyempo natin yung tinatanggal sa lababo kasi may nakasagabal pa. So ayan, ikutin hanggang tuluhan ko na lang din kasi salamat sa bayaw ko. Siya po yung gumagawa kung ano man ang kailangan ko sa bahay, siya yung laging nandyan. Thank you sa aking bayaw na si Gatoti, salamat sa iyo. So ayan, medyo gumagalaw-galaw na siya. Natanggal na siya. Para kang arawan ng pakyawan ng ganyan. Ay, pagkapakyawan pwede yung arawan, dahan-dahan lang. Matatapos ka agad eh. Joke lang. So natanggal na siya. Bali yung faucet na yan galing pa ng Abu Dhabi. 3 years ko din siyang ginamit. Pinadala ko lang dito sa Pinas. So sulit naman. Bye sa'yo. Men, dito naman na tayo. So bago, lagyan natin ng tiplon. Ayan, kailangan talaga ng tiplon pampakapit. Ayan, tiniplonan. Pasensya na sa pinggan na nasa lababo, di ko na natanggal. So ayan, tiplon. Pag natiplonan na siya, ayan, sukat naman niya yan yung pampahigpit sa ilalim, yung bilog. Yan, sa ilalim yan ilalagay para kaya medyo mahirap diba kasi nakasangga yung lababo. Tsaka yung space kasi pinasok na yan. Ganyan lang ipapasok. Habang hinihigpitan sa ilalim, may tulungan na hawakan yung faucet para mabalance siya, yung tama yung saktong pagkatayo niya. Ayan. Hawak ko yan hanggang makita na mahigpitan na. So, yan, na-ready na siya. Mahigpit na siya. Okay na siya. Yan, okay na. Okay na. Lilinisan ko na lang yung nasa gilid. So, yan. Nakita nyo kung paano magpalit ng faucet sa lababo. Tandaan nyo yan. So, comment po kayo kung may mga comment kayo sa description box, so sa comment down below para sa mga suggestion or whatever. So ayan, napalitan na po ang aking love
faucet sa lababo. Hindi na siya tumutulo. So, salamat sa pagsama sa akin. Hanggang sa muli. Bye!